Unsay mong gusto nga akong buhaton para nimo? Unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Ito ang pangutana ng atong Panginoong Dios sa matag usa kanato karong adlaw. What do you want to do me to do for you? Nakita nato na there is a great need ng bawat isa sa atin na makakita o isang Diyos na maluluyon, puno sa pakigugma, labi na gid sa mga nangangailangan ng hinanglan sa iyang tulong ag tawa. Sir, Ginoo, gusto ko unta makakita pag-uusab. There is a need for us to see the presence of God in our lives every day, every moment of our life. Ang tugon ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Sa daghang mga higayon, ang atong ebanghelyo karon, kita sa mga tawo nga mapadayunon, malahutayon, ug hugot nga pagtuo. Sa atong ebanghelyo karon, ang pananglitan nga atong nadungog mao ang buta nga tawo sa Jericho. Sa dihang pagkadungog niya kay Jesus na taga Nazaret nga moagi sa iyang agyanan o kung saan siya naroroon sa pagpapalimos, nadungog niya ang mga tao nga mayroong isang the great person, pero sa iyang pagkabulag, hindi niya makita kung sino sa iyang physical na mata. Dili niya makita kung sino ang tao na yon. Pero nang sinabihan siya, nangutana siya, he did a lot of struggle na makilala niya, makaila niya kung sino ang nagaagi sa iyang agyanan. Nabuksan ng iyang mga mata, kay ginamit niya ang mata ng kanyang kasing-kasing na nakita niya, nadungog niya siguro sa Jesus na si Jesus mao ang mensahero ng Diyos na pinadala upang magbigay ng liwanag sa buong katawhan. Kaya sumigaw siya, Jesus na taga Nazaret, kaluy in taon mo ako. Pero ang mga tagasunod kay Jesus nga tagasunod pero hindi nila nakita ang maluluyon nga Jesus nga nag-ayo sa lahat na mga may sakit, labi na sa mga nanglan sa awa at biyaya ng Diyos. Yan nga, itong buta, nadungog niya na si Jesus o nakita ng iyang kasing-kasing, he sees with the eyes of his heart that Jesus is the one who was sent by God,
The image of a God who is very maluluyon, the healing power of God, and the healing love of God in Jesus. Yan the second time, he says, Son of David, kaluy in taon ako. Na kahit binigyan siya ng babala na he has to shut up. Mayroong obstacle na nakita niya sa paglapit niya sa kay Jesus, pero he is still very insisting, persevering voice and attitude na maglapit kay Jesus. Duha ka tao o kasahi sa tao ang nadungog natin diri sa Ebanghelyo. Yung mga buta, nga mga tagasunod, nga dili nila nakita ang pangahinanglan nitong isang buta nga nakita niya na ang Dios ay maluluyon, ang Dios na may gugmaon, na binagid sa mga kabos, na binagid sa mga masakiton. That those who follow Jesus are those blinded by their, maybe, yung kanilang hindi nakita sa ilang matang pagtuo na ang Diyos na kay Jesus mao ang Diyos na maluluyon, the healing God that is in Jesus. Ngani niya, si Jesus, nakita niya ang dakong pagtuo, ang hugot na pagtuo nining buta. That's why amo ato ang nag-ayo sa iya kaugalingon nga pagkabuta sa taong nagsinggit, Jesus, Son of David, kaluy in taon ako. And Jesus even was asking that dalhin niyo ang tao na nangangailangan sa akin. So yan din ang ating sigurong challenge sa atin. Are we willing to help others so that they will be encountering God in their lives? So that we will be instrument of the healing power of God to others. Ilang beses tayo nangangailangan ng tulong ng Diyos. But then, we are not even doing something for the good of others. We are blinded by our own interest. We are blinded by our own incapacity na makita ang pangahinanglan ng atong isig katawo, labi na ang mga kabos. Brothers and sisters, let us be mindful that our following of Jesus, being a disciple, we must also be instrument so that others may be also a good follower of Jesus. Pagkatapos na siya ay nakakita, he followed Jesus with the eyes of faith, with the eyes of the heart like that of Jesus. Then, never-ending praises of God that was in his heart. So, harinawa na tayong lahat ay nandito para humingi at sumigaw sa ating Diyos because we have a big heart. We have a heart that like of Jesus. Amen. Munghang kita sa Ginoo at